Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, 11:00 on the clock at eto na nga tayo sa ating biyahe sender of the night. Aawat muna tayo sa ating biyahe ngayong gabi na biyaheng wake up. Kasi it's about time para pagbigyan natin ang mga kabisyo nating nagsisend ng kanilang problema sa ating Facebook fan page DJ Lala Banderas as well as sa ating biyahe text line na 0917-851-4329. So eto na nga my love, ang ating biyahe ngayong gabi. Eto na po ang biyahe ni Lynn. Hi DJ Lala, pwede pa-hide ng name ko. Tawagin nyo na lang po akong Lynn. Age 31, turning 32 this May 2022. Ang hobby ko po ay cooking. Scrapbook naman pala. Isa po akong OFW dito sa Middle East, DJ. Ilalapit ko lang po sana ang problema kong ito sa latest relationship ko po na malabo na for me. Gawa ng ilang beses na kasi akong hinihiwalayan tuwing malalasing po siya. Last February po, nakipaghiwalay na naman siya sa akin dahil lang sa nakainom na naman po siya. Ang nangyayari po kasi kapag wala yung alak sa katawan niya, hindi niya maalala yung mga sinasabi niya kinagabihan. Ganun po siya. Kaya ilang beses ko na po siyang binibigyan ng chance. Then yung last nga po, noong February, ginawa na naman niya po at hiniwalayan na naman ako. So nainis po ako at tinanggap ko po yung hamon niya, DJ. Ngayon po, eto na naman, nakikipag-ayos na naman po siya at di niya po tanggap na nakipaghiwalay na po siya sa akin. Ang tingin niya po sa relasyon namin ay meron pa rin po kami. Pero para sa akin, nawala na po talaga ako ng gana dahil po sa paulit-ulit niya na lang ginagawa yun sa akin. DJ, ang problema ko po, paano po ba tuluyan siyang hiwalayan? Yung hindi ko po siya masasaktan. Ayan, dahil po sa naaawa na po ako sa kanya pero nahihirapan din po kasi ako, DJ, dahil nga sa ginagawa niya sa akin. Ano po ba ang dapat kong gawin? Hope you can give me an advice. Thank you po and God bless. Actually po, Radio Philippines lang po ako nakikinig sa inyo, DJ, pero lagi po ako nakatutok. Wala po sana akong balak sumulat, kaso I need an advice. Nahihirapan na po talaga ako. Thank you and more power to your show. Well, hi Lynn. Ayan, maraming salamat for sending in your problem all the way pa pala si Lynn sa Middle East. Ngayon, Lynn, ganito na, you have already made your decision. And I think naman even with pity, decided ka pa rin talaga that you really want to let go of the guy. Yung tinatanong mo sa akin what's an easy way to let him down. I'm so sorry my love, there is no easy way to break somebody's heart. Ika nga ni James Ingram, which I do believe. Kapag may isang tao kasi na talagang mahal na mahal ka, kahit ano pang gawin mo para maging light sa kanya yung news na you are letting go of him, walang makakatanggal nung pain na yon sa kanya. Talagang masasaktan at masasaktan siya kasi it needs to happen. It needs to happen na masaktan siya so he would know na it's over. Kasi hanggat hinihele mo siya, hanggat kinikradle mo siya, hanggat kinikater mo yung pagiging easy sa kanya, yung pakikipag-usap pa rin sa kanya even when tanggap mo na sa sarili mong hiwalay na kayo, the more siyang umaasa na there's still a chance for you to get back together. The longer mo tong ginagawa, pinoprolong mo lang din yung agony niya kesa isang bagsakan. Well, I do understand na naaawa ka sa kanya na nagagawa niya lang naman to every single time na lasing siya, na hindi niya naman minimin na makipaghiwalay sa'yo, but yun na nga kumbaga nasagad ka na, nagsawa ka na, and this is not the first time he did it, and he is actually aware na ginagawa niya to, and yet hindi pa rin siya, alam mo yun, nagtitira ng consciousness whenever na umiinom siya, my love. That's a clear indicator kasi of him being complacent in your relationship na lagi kang iintindi. So now na you are no longer willing na umintindi, hindi niya kinakaya yung end result ng pagiging complacent niya. So again, Lynn, if you are listening to me right now, there is no easy way to say no to a person. There is no easy way to tell somebody that you no longer love them.
you just tell them the truth. Pwede mong sabihin sa kanya na, look, na-appreciate ko na you are trying to, alam mo yun, you are trying to persuade me, you are trying na, ibalik sa akin kung ano yung pinapakita ko sa'yo, or tinatry mo kong suyuin. Pero I've already made a decision kasi na I don't wanna be in this relationship. I don't want you to change anything for me. If may babaguhin ka sa sarili mo, baguhin mo yon for you, for yourself. Kung babaguhin mo yung pag-inom mo, yung quantity ng iniinom mo, baguhin mo yon not for me. Baguhin mo yon for yourself, not me. Kasi ako, I'm done. Okay na ako. Papatawarin naman kita kung papatawarin kita eh. But that doesn't mean I'll go back in this relationship. I'll go back in your arms na magkakaroon tayo ulit ng tayo. You have to let me go. So that magkaroon ka na ng sarili mong buhay. You have to let me go para hindi ka na din humahabol-habol ng ganyan. You have to let me go para hindi ka na din nagbubuhos ng effort na kalaunan masasayang lang din. Kasi I've already decided na okay na ako. Na I'm moving on. Na I'm letting you go. Naintindihan mo ako, Lynn? There's no better way to let go of somebody. If you want to do it with respect, you let him go now. Tell him the truth that you are letting go now. He doesn't have to agree with it. Katulad ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, my love, breaking up is not a consensus. Hindi mo kailangang humingi ng permiso sa kanya para hiwalayan siya. If feeling mo talaga it's not gonna work out for the both of you, just let him go. Even when ayaw niya. Then, kung hindi niya kinikerry yung pakikipag-communicate sa iyo at nag-end up lang kayo with the same conversation na he is trying to pursue you na bumalik sa kanya, then my love, cut the ties. Help him out. Yun ay help na ibibigay mo sa kanya sa ngalan ng respeto. Cut the ties. Tigilan mo na yung communication mo sa kanya. Pag may pinadala sa iyo, tanggapin mo pero wag ka na mag-chat. Or kung gusto mo, ibigay mo to someone else. Or gusto mo sabihan mo siya na stop sending me anything. Ikaw mismo ang umiwas alang-alang sa kanya. Naintindihan mo ko, my love? Kasi that's the only way na he can finally see it na it's over. Hindi na to yung typical tampuhan yung dalawa. Hindi na to yung typical away nyo before na later on nagkakaayos. Na this time it's for real. And this time it's final. Naintindihan mo ko? You have to stand your ground, my love. And siguro sa mga susunod mong relationship, if may mga ganitong pagkakataon na every single time na nawawala sa wisyo yung partner mo and they are doing something na parang na-jeopardize yung relationship ninyo, I suggest pag-usapan nyo yan ng paulit-ulit kapag sober o diba paulit-ulit kapag pareho kayong nasa normal state at para ipaalala mo sa kanya na please, beware tayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Kasi I don't want it to be an issue in between us. I don't want it to be an issue sa ating dalawa na every single time mangyayari to, I have to think kung yun ba talaga yung nararamdaman mo. O diba? Kasi mahirap yan ibase lang sa sabi-sabi ng iba na kapag lasing ang tao, sa kanya sinasabi ang katotohanan. Di din. May mga tao nagpapasikat kapag lasing, di naman totoo diba? So sa mga kabisyo natin na case-to-case basis yan, pero whenever you have to talk about a certain issue, just make sure that both of you are in your normal and proper state. Para every time na may mga ganitong klaseng pagkakataon sa relationship ninyo, hindi nyo iipunin yung mga pagkakataong yon and you won't keep tabs sa mali ng isa't isa para hindi siya lumulobo at pumuputok one day. Naintindihan mo ko? So again, Lynn, just tell him the truth. There's no easy way to do about it or to go about it. Then just offer him your complete honesty and then cut the ties if hindi niya kaya. Tulungan mo na lang siya. Ikaw na lang mismo ang lumayo sa kanya. Okay? I'm sorry but that's the only way to help him. Okay?